Good morning! Hi! Liparin natin ang Magalang, Pampanga. Ito po ang ating simbahan. Yan, nagkuhang-kuha sa taas. Ang ganda. Yan ang mga bagong playground. Yan. So, ikot-ikot muna tayo sa baba hanggang sa tayo mahilo. So, yan po. Tayo ngayon. Yan. Yan po ang munisipyo ng Magalang, Pampanga, ang Chowking. Yan, lumaki ang gastos dahil sa mga fast food chain. Yan ang Jollibee. Ito ang papuntang palengke. Yan.